Wow. Ang lutong pala niya. Mhm. Wow. Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, mayroon po kami ditong spicy lechon belly. Na-order lang po namin ito mga studio. Mayroon din kami ditong sausawan. Yan. Saka binigyan din nila kami ng lechon na juice. Yan, ang sarap po niyan. This is also a sponsored video mga ka-studio at online collaboration po with Bin and Yuri. So maglalagay din kami dito ng picture po dahil same po kami ng kakainin today. Lechon belly din po sa kanila. Tsaka sila po ay mga Pinoy din po na nagbumukbang. Tsaka naka-base po sila ngayon sa Singapore. Nag-work sila doon sa Singapore mga ka-studio. Tapos premiere kami ng 7 PM po. Sa kanila naman po is 7:30 PM. So after po ng video namin po, puntahan din po natin sila. Kasi magaganda din po yung video nila dahil ang ganda po ng camera nila. Pang vlogger po talaga yung camera nila. Kaya ito din po, magpi-play kami ng short clip ng videos nila po. Madali lang po ito. Start. Yan. Sarap. Oh, grabe. Wow. Lambot. Ang sarap, Gab. Sarap talaga. Hey guys! Hello! Welcome ulit sa aming mukbang episode for today with Ben and Yuri! At yan na po mga ka-studio. Puntahan po natin sila. Bin and Yuri po. Maraming salamat po talaga. Ma'am at sir. Maraming salamat po. Bless us, O Lord, and these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, kainan po tayo. Medyo maitim po siya sa camera. Pero sa personal, hindi naman na. Hindi masyado. Oh, hindi masyadong maitim. So dito tayo kasi hindi masyadong maitim mga ka-studio. Yan po. Pang crispy siya. Nasa pa. Yan. Evaporate ba? Evaporate. Yan. Naghanda rin po kami ng pipino, mangga at pinya. Yan. Start po tayo. Yan. Wow. Wow. Ang lutong pala niya. Kita namin sa malapitan po para makita nyo na hindi siya masyadong maitim. Wow. Ang dami pa ng sili sa ilalim pa. Spicy po to siya na boneless lechon belly. Wow. Musok pa, mainit pa siya. Yung last time po, hindi po yun spicy. Oh. Ngayon po, spicy po siya. Wow. Yan o, nakita nyo naman mga ka-studio. Yan. Dami pong sili sa loob. Yan. Hindi naman siya masyadong maitim. Ayan o. Ayan. Sa malapitan. Iwan ko ba kung bakit ganito yung sa camera siguro namin. Maitim siya ba no? Ayan po mga studio. Ayan o, sa loob o. Ayan, maraming kuan. Sili. Kita ba yan mo? Ayan. Yan. Kita, kunan ko lang si Mrs. mga ka-studio. Wow. Hati tayo dito mo. Ayan mga ka-studio. Yan, sa'yo to isa mo. Ito sa'yo. Oops, yan. Wow. Laki. Yan po, sa malapitan po. Ayan, hindi naman siya masyadong maitim. Yan. Kainan na po. Sabay tayo, ma'am. Sa dito man, sa crispy. Slow muna natin. 1, 2, 3. Start na tayo. Grabe ang lutong.
Ito. May anghang ko sa konti. Masarap po siya. Wow. So palagay ko pang minarinate nila to. Mm. Kaya siguro ganito yung kulay niya ba? Mm. Kasi noon sa unod pa no? Yan oh. Wow. Hmm? Wow. Hmm. Ayan po, mayroong lechon sauce. Ang sarap niyan. Mahilig sa sauce dyan sa lechon. Hindi pa. Humot kayo. Sa buwan. Lami na ni. Yung balat mo, grabe oh. Pa, yung laman niya pa hindi siya sumol pa. Mm. Ano yung sumol ganito? Nakaumay. Mm. Kasi may spicy po ba dito oh, sa ilalim. Hindi siya nakakaumay. Wow. Yan kita. Hindi pa. Yan, spicy yan, mang. Spicy. Crispy pala. Limang kilo po ito siya. Big crispy, mang. Na-feel ko na yung kuwan ka. Anghang?
Pineapple. Gamisa spinia mo. Hindi pa. Ito may kuhan po. May PC. Yung panit niya pa, yung balat niya pa is, kung ano, baga ba? Makapal. Tsaka pasensya na po kayo, madaming cut po ha, kasi mayroong nagtatrabaho sa gilid namin ba. Magamit sila ng grinder, so maingay niya siya, no? So nagpo-post po kami tuwing mayroong Merong ingay po. ingay. Pasensya na po kayo. Maraming salamat po talaga, Bin and Yuri. Thank you po, ma'am. Visit po natin yung YouTube channel nila po. Meron din pong song cover si ma'am po. Opo. Ang Tsaka, ganda po ng boses niya. opo. Tsaka, kuhaan po, yung bili nila, ubin po yung gamit. Mm. So, talagang malutong yun. Mm-mm. Umbos na ba yun? Mm. No. Mangga pa dito pa ha. Mm. Ito lang lasa sa akin, no? Grabe, ang dami nun, no? Hirap busin pala, no? Yan na po, grabe, ang busog ko na po. Once again, mga ka-studio, puntahan po natin Bin and Yuri po.
After po ng video na ito po, start din po ng premiere nila, 7:30 po. Yan, lechon belly din po yung handa nila. Saka mga fruits. So ayan mga kastudyo, maraming salamat talaga Ben and Yuri. Thank you po, ma'am and sir. Shout out ako, mabilisan lang po ito mga kastudyo kasi medyo madami-dami ito siya ba. Shout out Lovely Vlog TV. Ayan, mayroon po siyang channel. Shout out din Joanna Marie Paulo. Rowena Bermudo from Surigao City. Fidelin Maway from Davao del Sur. Virgie Arroganza from San Pablo City, Laguna. Iba Humisilio. Secretaria Family from Laray, San Roque, Talisay City. Baloyot Family from Ontario, Canada. Maria Luisa Santos from Dubai. Belated happy birthday Armida Kaaway from Brunei. Belated happy birthday po. Zaria Malsi from Rizal. Denzel Cyrus Oliveros. Gangski Walters. Melanie Lipardo. Jake Brian Garcia. Kim Sisi at sa mama niya na palaging nakaabang sa mga videos, si Ma'am Marisa Sison. Thank you, ma'am. Salamat po ma'am. Happy 7th birthday sa apo ni Ma'am Gilda na si Rob James Manuel Animay sa July 18. Ay, kahapon. Belated, Happy birthday po. Lian Tura, Silingan. Shout out. Wayne Castilla. Hi to Gladys from Bronx. Jennifer Rowe, Jerome Rehencia and Remalin Pascual. Marifel Serdan from Santa Cruz, Davao del Sur. Abby Santos. Lorma May Alminiana from La Union. HM Sardinia from Butuan City. Pagaran, Tigon and Cordero family. Hello. Edmund Vlogs. Rosemary Campilan from Jensen City. Sabrina Isabel Estremos from Tagum City. Kisha Trugo from Masantol, Pampanga. Christian John B. Kaingkay. Angie Manalo. Mary Joy Dolio. Dane Heaven. Ito, mayroon pong channel. Princess Marilyn Gasser. Panda Dani. Santiago Channel from Antique. Leona Takuning from Bagong Paranaque. Bini Albius TV. Kani nagtanaw siya full sa lobster. Salamat kay bay. Thank you. Mary Grace Baluyot from Ontario, Canada. Maymay from Australia. Miloria and Lade family. Grace Umla. Reagan Sniper TV. Jilo Austria from Bunga. Kabukgayan, Biliran and to Papa Noel. Tatay Abay. So yan po, shout out dia sa taga Biliran. Hello sa inyo lahat. Kabukgayan, Biliran. Milching 28 Dandel. Mary Ann Samaris from Bato Liti. At ang last po ay Remark Vlogs PH. So ayan na po lahat mga ka-studio. Sana po nag-enjoy kayo sa video nito. Bye for now and kita-kits tayo sa susunod na mukbang. Bye.